I-record ko muna. Yan. So, welcome to the Master of Philosophy Advisory class. This is your advisor, Bishop Harl. And a while ago, I was asking everyone kung meron ba tayong background ng philosophy. Kasi mahirap po, truly. It's very difficult to, yung sinasabi ni Aldres kanina, maging apologetics tayo kung wala tayong background ng philosophy. Ano ba ang i-reason mo? Ano ba ang i-structure mo as your reasoning when you are going to be asked, ano ba yung theology ninyo? Di ba? Especially sinabi ni Pastor Jason kanina na mahirap mag-build ng, mag-start ng gawain kung wala tayong philosophy. Walang background sa philosophy. Dahil sa simula, daming tanong yan eh. O yung mga tao, pumasok sa church, sino po ba si Jesus Christ? Bakit naging God siya? Bakit ba Christian ang pangalan ng grupo natin? Bakit ba mapa-water baptism? 'Di ba? It's not only learning. Ang philosophy kasi, this is a systematic in our theology. So most of the time ang approach natin, all the approaches of theology ay malalaman natin kasi may body yan eh. Ibig sabihin, may philosophy ang bawat bagay, ideology sa buong mundo. Okay? Mahirap naman ganito. Ang sasabihin natin, o bakit kayo andyan? Example lang. I am talking about philosophy itself, okay? Right now we are in the introduction of philosophy. Mahirap naman sasabihin, bakit kayo andyan sa born again na yan? Bakit kayo nag-aaral nagcho-church, nagpapataas ng kamay? Sasabihin mo, basta sinabi lang ni pastor. Di ba? What kind of reasoning are you going to give to the people? Sometimes we say, ang sarap kasi ng feeling eh. Yan ba ang philosophy mo? Why you are raising your hands? Di ba? Kung meron kang background ng philosophy, you're going to search, you're going to establish the body, the system. I-reason out mo yan. Bakit ba tayo nagpapataas ng kamay? O ang isa dyan, yada, di ba? Alam niyo yung ways of praise to God? Kung may philosophy ka, kung alam mo yung structure ng religion mo, di ba? Because religion is not what do you call this? Religion is not really a system, sa totoo lang. Religion is your way of worshiping God. Sabi natin, Christian ka, religion. Hindi naman lahat pareho tayo ng way of worship to God eh. Kahit na Christian tayo, different religion tayo. Do you believe that? Because when you define religion itself, it is your act or way of worshiping your belief na kung sino man God na tinatawag mo or what we call the receiver of your worship. 'Di ba? So sa atin ngayon, kahit na religion natin Christian, do you think pareho tayong lahat ng ways of worship to our God? Different. May mga Methodist, may mga Catholics, may mga Evangelist, evangelical, may mga tawag nito, Baptist. Sa Baptist pa nga lang, isang sabihin, religion mo Baptist. Hindi nga eh. Ang daming ang religion inside Baptist. Di ba? May fundamental, may reformed. So, religion is not really a general term for a group, but a religion is personal, for me is your personal act of worship to God. Bawat isa sa atin may sariling relihiyon. Yan ang paniniwala ko sa totoo lang. Kasi we have different acts of worship. Ako nga, nagluluhod ako kapag nag-worship. Ang iba, minsan, di ba, tumatayo na lang, hindi nagluluhod. Di ba? When you pray, that's how you worship your God. So technically, that's how I understood religion. Pero, kasi nga, kailangan natin ng general term sa buong mundo. So parang generalize yun, mga Buddhist. Anong religion mo? Buddhist. Anong religion mo? Ganito. But technically, when you talk about philosophy, grabe ka-detailed ang philosophy. Detailed nito, binigyan tayo ng structure and body of our belief. Okay? So, malaki ang natin sa philosophy pero focus tayo sa theology natin. Okay? Sa beginners philosophy sa Bachelor of Philosophy,
we introduce religions. That's why I apologized last year, Pastor Ares, medyo hindi ko masyadong nabigyan talaga ng striking ground yung ano natin bawat religion. But I thank God, I tried. Tinry ko kasi yung reporting style ba, pero hindi pala siya effective. So this year, I will be the one to talk in details na. So I am giving much time. Kasi the last time kasi medyo na-busy ako sa structuring our program. But this time, I am on the ground now, teaching the people, teaching you para talaga sa ating i-build up na understanding with regard to our course. Okay? So unang-una, philosophy. Pag meron po tayong background ng philosophy, we can, yung sinabi kanina ni Aldrich na ang apologetics natin ay mas ma-enhance. Sabi ni Pastor Jason na yung theology natin ay mas clearer understanding. So yung tatlong iyan, philosophy, theology, and apologetics, marami pa yung mga terminologies na along the way mauunawaan natin while we are studying with regard to our God. Ngayon, ang philosophy kasi meron yang different approach. Merong philosophy of biology, di ba? May philosophy ang atheist. Kahit na atheist ka, kahit na walang Diyos, may philosophy rin sila. Bakit sila hindi naniniwala na may existing being out there? May philosophy sila. Dapat i-reason out nila yon dahil walang ganito, walang milagro, wala ganyan. Okay. So, meron silang system na finalo. So, tayo na nasa tama, dapat may sistema tayo. 'Di ba? Kaya nga dahil nag-aaral tayo ng philosophy, that's why we must have a systematic theology. Sino po ba sa inyo dito ang nakakaalam sa systematic theology? Brother Art, meron kayong idea? Paki-open po. Personal opinion, yung para lang may sundan tayo, Bishop. Para meron tayong sistema na susundan how to defend our faith. I think Okay. idea lang po. Salamat. Very good. Sa'yo, Sir Aldrich, parang ito, magna cum laude natin to. Hindi naman po. Actually, when we say systematic theology, it more talks about the system and departments of the branches of theology, like theology proper, bibliology, Christology, and to the apologetics and polemics po. Grabe yun ang mga layman's term term diyan. Ano yun? 'Di ba? Maganda yung sinabi mo, totoo po 'yan. It is actually itong philosophy at saka yung part of the philosophies na pinag-aralan natin ay mga disciplines kasi ito eh. Mga disciplines of science, especially when you talk about thinking. Yan, philosophy yan. Anything about most of the time mga intangible things. Yan, philosophy. Paano natin i-absorb ang lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita sa utak natin. Yan ay philosophy. Okay? It talks about mind. It talks about ideas. It talks about reasoning. It talks about being rational sa lahat ng mga bagay. Okay? So, doktrina yan. Doktrina. Yan ang mga kailangan nating alamin. Along the way, sige lang po, ito introduction lamang ha. Usap-usap lang tayo. Wala pa tayong tinuturo dito kasi sa masteral, theology natin ang ating i-build up dito sa course na ito. Para sa iyo, Sir Aris, may idea ka? Ano yung systematic theology? When we say systematic po kasi sa aking opinion is more on process. So how it works, paano natin mamamanage, paano natin ay magiging maayos when talks about theology. So yun po yung sa akin, Bishop. Paano ma-manage, paano mabigyan ng sistema. Very good, that's correct. Okay. Kay Sir Art kanina, Sir Aldrich, tama po yun sa inyo. Sa iyo, Pastor Constantine.
Sa akin po, Bishop, yun nga po. Kaya po tayo nag-aaral para madagdagan pa yung idea natin tungkol sa doktrina. At mayroon tayong sinusundan na sistema para mas lalong maayos natin yung pagpapalakad ng ministry. Amen, amen, amen. Tama po yun. Para may masundan. Yun. Para may guideline tayo. Sir Jason, do you wanna say something? Or mahirap sa inyo yung ano? Yung signal dyan? Okay na. Sige. So ngayon, tama po yung sinasabi ninyo. Ang course po natin, pakisulat po dyan, ay Master of Philosophy, major in Theology. So yan po ang pinaka-course natin. Sorry, Christian Theology. I'm sorry. Major in Christian Theology. 1 trimester po ito. Ibig sabihin ng 1 trimester, hindi po tayo semester. Hindi tayo 2 semester. 3 po tayo. So, in a year, merong 12 months. Hatiin natin sa 3, merong titig 4 months per trimester. So, every 4 months, meron niyang 2 weeks na trimestral break. Okay. Bakit may trimestral break? Kasi mag-iiba yung ano natin approach diyan. Mag-elevate tayo. Okay. So, ang gagawin natin, saglit lang kasi merong urgent na nag-chat. Picturean ko muna tayo para sabihin kong nasa pagtuturo ako. Okay. Isa sa mga BAMCOR executive na nag-message. So, Christian theology ang focus natin dito. Remember that I am setting here our expectation. So, at the end of the lesson, we are going to establish the philosophy of our Christian theology. Okay? Because when you go in advanced philosophy, kung pupunta na tayo doon sa Doctor of Philosophy, you will go beyond outside our Christian theology. Tulad sa akin, nag-aral ako ng Buddhism. Dinefend ko yan. Nag-aral ako ng Hinduism, Zoroastrianism, yang Rizal yan. Yan. Nag-defend ako kami every 2 years yung sa amin. Everything na pinag-aralan namin, i-defend namin yung Christian theology. So tayo, dapat, before tayo mag-learn ng ibang religion, we must have a good and a solid foundation of our own theology, and that is Christian theology. Isa sa loob pa nga ng Christianism, sa ating own theology, sira nga yung philosophy natin, di po ba? Sarili na natin itong theology. Tayo na nga na may tamang theology, hindi pa maganda yung philosophy natin. When I think about philosophy, that being rational, yung doktrina natin, paano naiintindihan mo ba talaga yung Christian theology? Kasi ang delikado diyan, pag hindi po maganda yung foundation natin sa Christian theology, pagdating natin sa ibang relihiyon, parang maganda yata itong Buddhism. Mag-Buddhism na nga lang ako. Buti pa dito, mga mababait ang mga tao. Totoo yun. The 7 pillars of Buddhism. Naku, grabe. Yung nirvana. Alam mo yung nirvana na term nila? Yung banda na nirvana? Actually, that is the highest attainment ng isang taong nag-yoga. When a Buddhist or Hinduism go to their deep meditation, they are going to some place where they're what we call nirvana, wherein they are going to meet the God named Brahma. Okay? Si Brahma. And si Brahma is what we call the creator God. Oh, 3 yan sa Hindus God eh. Brahma, Vishnu, and saka sinong isa? Nakapag-aral kayo niyan? Bishop Shiva yata, Bishop Shiva. Shiva. Correct. Shiva. Yan.
Si Shiva ay mother, ano yan, God, na siya yung nagbigay ng life. Pero si Brahma ang creator. Si Vishnu, yan ay sa mga magical creation. But anyway, different, yun din, ang philosophy ng, pag-study ko sa philosophy ng Hinduism, different understanding din pala sila. Hinduism ng India, Hinduism ng Japan, iba pala yun, di ba? Sa Buddhism nga, merong matabang Buddha. Dito sa Thailand, siksing Buddha, di ba? Sa sa China, di ba? Yung matabang kalbong ano. So, different history kasi yon, different timeline kung saan lumabas yung Buddha nila. Now, it is very dangerous for you to study others' philosophy or others' religion or what we call theology kung wala po tayong foundation ng sariling Christian theology natin. Ngayon nga, kahit na sa loob natin, nag-aaway-away pa nga tayo sa Calvinism na yan eh. Calvinism, sa salvation pa nga lang, aaway-away pa nga tayo sa railing Christian. Sinisiraan pa natin yung Calvinism, no? Because if you have a very good philosophy, instead of magagalit ka sa taong iyan, the more you love that person. Sa totoo lang. I don't know about you, pero ako po, to God be the glory lang because God has given me understanding ng philosophy natin ng Christian theology. Alam niyo po, kung isang taong mag-defend sa sariling understanding niya, sabi, hindi talaga, dapat magpabaptism talaga ang isang tao sa tubig bago maligtas. Pag walang baptism, ligtas. Alam niyo, I will be too proud of him na at least meron siyang na-defend. 'Di ba? Kasi ang isang tao dapat may ma-defend ka. Meron kang tinatawag nga ni Aldrich kanina, at least marunong ka sa apologetics, 'di ba? Marunong kang magsabi sa doktrina mo. Nagpapahiwatig lang po 'yun na nag-aral ka, 'di ba? Pinatibay mo yung foundation ng paniniwala mo or pananampalataya mo. Sa atin ay hindi, mali 'yan sa kanya. Bakit mali? Basta sabi ni pastor, mali siya. Problema ka. Ikaw yung walang foundation ng Christian theology. Kaya ito, today, usap-usap lang ito, giving our expectations, giving our thoughts. Kasi next month po ay 1.5 hours natin na ako po ay magsasabi talaga Christian theology. Magbibigay ako sa inyo ng systematic yung theological natin understanding. Sa theology po, marami pong approach ang theology actually. Meron pong biblical theology, historical, systematic, at practical theology. Yung ito po dapat nating maintindihan din yung different approaches. Pero ang pinaka the best dito yung systematic. Kasi ang delikado lang sa systematic, nagiging dogmatic tayo. Di ba? Na tayo lang talaga ang tama, kayo mali na. Hindi naman pwedeng ganon. Na dogmatic tayo, di ba? Na talagang, Pastor Jason, mali ka. Kunti lang naman yun. Ayaw lang niyang kumain ng baboy, di ba? Yun lang naman yung naintindihan. Sabi ng iba, yun lang naman yung doktrina namin eh. Wala namang problema kung ayaw niyong kumain ng baboy. Basta wag niyo lang sabihin na ang kumain ng baboy ay impyerno. Na yun, mali na yun. For me, pwede kang mag-claim, yun nga dapat eh. Dapat meron tayong attitude na kung ano yung pinaniwalaan mong theology dahil yan ang nakamit mong understanding, then enjoy. Huwag ka lang magiging what? Yung super na judgmental. Na yung iba ay mali, ikaw lang ang tama. Mali, hindi yun pwede. Hindi pwede yun. That is very wrong. Kasi po, naniniwala talaga ako na all of us could see some parts of an elephant. Alam mo yon? Yung elepante. Ang elepante, minsan, some of you, nakikita yung buntot lang. Dahil sa malaking elepante, nakikita yung tenga lang or yung trunk niya. O sa ilalim ng tiyan ng elepante. Kaya different ang foundation natin ng theology. Pero wag mong sabihin na mali ka sa nakita mo. Elepante rin yan eh. And you just don't know kung anong approach ng Diyos sa inyo, ano ang rason kung bakit pinaintindi ng Diyos sa iyo for that certain kind of
understanding. Kaya wag po tayo mag-judgmental. Ang systematic theology, along the way, ito po, itong mga approaches of theology, atin pong pag-uusapan po yan. Itong systematic theology ang pinakamaganda. Kasi po, yung practical theology kasi, alam nyo, kung ano nangyayari ngayon, for example bigyan ko kayo ng idea. Ang practical theology, naniniwala sila ng Diyos kasi na-heal sila. Naka-experience sila ng miracle. Yun, practical theology yun, ang approach niya. Naniniwala ako na may Diyos kasi pinagaling yung nanay ko. Or you yourself, pinagaling ako ng Diyos, kaya naniniwala ako. So, you believe God that He exists because practically, He did something sa buhay mo. Kaya nagiging foundation yun sa'yo. Di po ba? Alam niyo yung mga pastor na binago ng Panginoon, galing sa ganito sa droga, ganyan. Or yung buhay niya talagang 100%, 360 yung pagbabago. Biglang nagpastor, biglang dahil sa testimony ng buhay niya, ang daming naniniwala sa kanya. Yung mga preaching niya about, encountering God. So practical theology yung parang approach niya. Yung mga intellectual, yun ang most of the time, mga systematic. Kasi hindi maniniwala ang isang taong intellectual na hindi niya naintindihan. Bakit ba may Diyos? Bakit ka naniniwalang may Diyos? Kasi ganito yan. Yan, systematic yan. Ganito, nagre-research ka. Most of the time, yung mga systematic were based on the result of your research. Merong mga fundamental research yan. Sa bagay sa lugar na ito, bakit hindi naniniwala na may Diyos? Dito, bakit walang Christian? Dito, bakit may Christian? Nagre-research yan. Until such time, to come up into the point na naniniwala sila na may Diyos kasi yun ang result sa kanyang research. And that is what we call in the system na mapoprove niya na may Diyos because meron siyang ginawa na sistema. Yun. And then, yung historical theology, nakakatuwa din yon kasi you are basing on sinabi ng mga di ba sabi ng tatay ko dapat yung alam mo yung mga Katoliko di ba sabi ng Catholic Bishop kung ano ang pinanggalingan ko doon din ako mamamatay, kung saan ako pinanganak na relihiyon doon ako mamamatay. Di ba? Sabi ko, mamamatay ka talaga dyan. So, impyerno yan. Kung walang Jesus. So, ngayon, yun ang mga historical type approach of theology. Naniniwala sila na may Diyos dahil sabi ng lolo ko. Pinapasa-pasa na. Ito I am telling you, hindi pa ako nag-present sa inyo ng mga technical terms, technical Ito ay mga layman's term lamang. Para at least I am setting an expectation sa bawat isa. I know that you are a very bright person, but allow me to go back to basics. So yan ang magiging kabuuan ng ating pag-uusapan throughout this course. So meron po tayong pitong buwan. Ngayon, June, July, August, September, October, November, and December. Pero December, perhaps parang hindi tayo maka-join, dyan. So sa January tayo. But anyway, kung makapag-session tayo sa December, at least 8 session tayo. Saglit lang, nalubat ako. Okay. So, dyan mag-i-evolve yung program natin. Bakit ba hindi nag-charge? Saglit lang. Okay. So, dyan mag-i-evolve ang program natin and then I will go on brainstorming tayo kasi I like this numbers of people. Alam niyo po, kayo yung pinakamaliit na klase. Ang iba, yung Master of Ministry, yung Master of mga 100 sila. 100 plus. Tapos 50 plus. Iwan ko kung bakit ayaw nila ng philosophy. Ayaw nila, hindi siguro sila pilosopo. Sabi na, yung mga taga-philosophy, Bishop, mga pilosopo yan. Kasi tingnan natin next time kung magaling sa reasoning ba. So, diyan po mag-i-evolve yung
pag-uusapan natin about Christian theology. So pag-usapan natin dito yung mga fathers of Christian theology, sina Martin Luther, sina Calvin, silang Charles, sino yon? Kalimutan ko yung isang magandang theologian din. Pag-uusapan natin ang different approaches of Christian theology. And then at the end of this course, at least bawat isa sa inyo, I am aiming, and objective ko ay maganda yung foundation mo sa Christian theology mo. So, I am not telling you to what to believe, but I am teaching you and coaching you to construct your own Christian theology. Whether we like it or not, we have different approaches and understanding. Trust me. Sanay po ako. How many thousands of people na pastors ang naturuan ko, iba't iba talaga ang approach niyan. Paniniwala niyo sa rapture, ang iba hindi naniniwala. Yung Trinity, naku, mga sensitive issues yun. Diba? Ano bang paniniwala nyo? Pero itong course na ito, hindi ko kayo kino-convert. Wala sa akin yan. Kung ano lang yung naintindihan nyo, pag-usapan natin, and then build up your own reasoning. Kasi philosophy nga ito eh. You must understand even your own understanding and thinking to that, belief, gawan natin ng body, gawan natin ng system. Kasi yan ang philosophy mo. The time will come that people will ask you, ano ba ang relihiyon natin? You can explain. O pag-aawayin ka, apologetics. O di ba? Yan ang sinabi ni Aldres kanina. Kung aawayin tayo, apologetic approach. Reasoning. Ang apologetic kasi, itong mga marunong sa philosophy, di ba? O bakit kayo? Ano ba kayo? Parang tulad ni magaling sa apologetics, si dating daan, sino yun? Si Soriano. Soriano, magaling sa apologetics yan. Oh. Tony Soriano. Lahat ng mga, hindi naman siguro lahat, pero habang nasa YouTube at saka yung kaibigan ko na nag-share sa akin, lahat ng mga teaching ni Eli Soriano, alam ko na yan. Bakit mahaba yung buhok? Bakit walang tight sa kanila pero malaki yung donation? Parang ganun ba? Oo, pero okay naman yun si Tony Soriano, Eli Soriano. Wala akong nakitang problema sa kanya kasi yun naman talaga ang paniniwala niya. And then sabi nga niya, sa lahat ng mga relihiyon, ang Christian born again ang mas malapit. O, di ba? Sa lahat ng mga relihiyon. Yung may Mormon, sabi niya, ba't nag-Mormons ka pa? Mag-born again ka na lang. Sabi ni Eli Soriano, kung ayaw mong magdating daan. O, alam ko yan. Yang Iglesia ni Cristo, lahat ng side ng mama ko, puro Iglesia ni Cristo. May mga ministro pa dati na talagang gusto akong maging ministro. Oh, sa Iglesia ni Cristo natapos ko yung pamahayag nila, yung yung doktrina nila. 2 beses ko yan nag-join ako every Friday. Yung baptism na nag-stop na ako kasi baptism na. Ang purpose ko lang malaman ko yung nila. Nagkataon yung unang nagtuturo hindi magaling magturo. Gusto niya nga yung lang ba, hindi siya nagtuturo, parang nagtitreat siya sa mga tao. Na ikaw kung hindi ka ganito, hindi ka ganito, hindi lang pwede. Huwag mong i-treat ang tao para lang pumanig sa relihiyon mo. Hindi pwede yan. Threatening is not our style. Jesus Christ never threat people, but Jesus Christ loved the people. That's why ang Christian theology is in the foundation of love, not threatening. Na kung ayaw niyong sumama dito, nako, impyerno kayo tulad ni Eli Soriano, di ba? Yun ang sa kanya eh. Mali yan sa yan. Nako, di ba? Mga bugok na yan, may mga word pa na na pang-treat, pakikipag-away. Hindi yan ang sistema natin. Sa Christian theology po, ang tinuro ni Jesus Christ, love. Kapag may love, dyan po natin kukunin yung mga tao. Buti pa ang taong ito kasi naiintindihan niya ako. Kung meron tayong sariling natin, sistema, how we approach people, kung tatanungin tayo, yan ang aim ko, yan ang objective ko, na at least kayo ay makapag-explain kayo sa theology ng pinaniniwalaan ninyo. Okay? Yan lang po. I am coaching you, not converting you. I hope you understand that one. Pangatlo, and this will be the last before we end, and after we
ay discussed, usap tayo ng mga bagay kung saan may mga tanong kayo para at least ma-maximize natin yung time natin. Ano po tayo matatapos na 8 to 9:30 lamang ito. So, every time na next month, kung meron po akong presentation, pag matapos yung presentation ko, less than an hour, tapos pag-usapan natin yung presentation ko, and then naintindihan na natin lahat, ay tulog na tayo. Yun lang, di ba? O, madali lang, basta nakamit na natin yung purpose of ingredients of our class. Okay? So, ang pangatlong ano ko, meron tayong output. Okay? Kasi ang output po, gusto kong i-explain sa inyo, lahat po ay makakapasa basta magjo-join lang kayo, mga examination, makakagraduate po kayo lahat. Okay? Walang problema po yun. Kahit na yung iba hindi nagbigay ng output, nakaka-receive nga ng diploma kasi nagjo-join sila sa klase, nakikinig sila. Okay, makakagraduate yun. Makaka-receive kayo ng certificate or diploma. Pero yung TOR para lamang sa mga estudyante na nagbigay ng output. So ano yung output, Bishop Har? So sa bachelor's degree, case study. Dito sa master's degree, thesis ang tawag dyan. Doon sa doctorate degree, dissertation. Bishop Part, pareho po ba yan sa secular? No, hindi po pareho sa secular. Sa atin lang, basic lang. At least andun yung lahat ng ingredients sa thesis. For example, problem, statement of the problem. Simple lang yan. Ano ba problema natin ngayon? Except sa pera ha. Alam ko lahat yan talaga. wag mo nang isama yan. Hindi pa tapos ang pandemic sa iba, okay? So, lahat ng elements of thesis ay i-meet natin. May analysis, mag-research tayo, di ba? Ang thesis kasi, we are, duplicating one's thesis before. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na mga reference or related literature. Okay? Yan po ay i-explain ko sa inyo paano gagawin yon. Kahit na sa pag-research natin, tanungin mo yung mama mo, tanungin mo yung asawa mo, sa buong bahay mo, 5 tao, tapos classmate mo, 10 tao, 20 people, okay lang yan. Quantitative or qualitative na procedure of your research, basta andun yung elements. Para at least ma-enjoy natin ba? Basic lang, kahit nakakilala nyo lang, wag na masyado yung talagang grabe ang haba ng yun pala walang naintindihan. Alam niyo yung mga secular ngayon, ay ito ko, alam ko yan, dami. Binayaran lang yung thesis sila. Oo, yung analysis, ay nako, pag-analyze noon, ibang tao binayaran yon, yung mga nang-graduate sa secular, o pera lang yung talagang totoong nag-learn. Okay? So yan po ang sa atin, kukunti lang pero andun yung elements of thesis. So output, yan po ang number 3 na gusto kong i-share sa inyo. Na gusto ko ng output, at the end of the day, meron tayong output. In January, the whole month of January, magsusulat na tayo ng output. Kung gusto nyo ngayon, pwede naman, pero usap muna tayo, okay? This year. Usap muna tayo. Meron muna akong presentation about Christian theology. And from that presentation, makikita ninyo na ito pinapaniwalaan ko to, Bishop. Ito, Bishop, hindi ako masyadong naniniwala dito. Pag-usapan natin, we are not debating. We are talking about differences. And baka ma-convince niyo ako, baka ma-convert ako sa relihiyon ninyo. Di ba? Baka ma-convince mo ako, pero let's see. Ako naman hindi nagpapa-convince, okay? Pero nakikinig ako. Yan lang naman ang kailangan natin. We must have a hearing technique. So, usap-usap lang tayo. Hello po, Castillo. Sino po sila? Ma'am? Hello. Nakamute po kayo, nakamute. Hello po, Bishop. Ano pangalan nila? Jennifer R. Castillo, sir. Ay, Jennifer. Opo, Jennifer. Kasama kayo. Welcome sa ating class. Don't worry po, naka-record naman po ito. Ipo-post ko ito sa GC natin, okay?
Don't worry, ipopost ko ito sa GC natin para ma-review kung ano pinag-usapan. Every time may ano tayo, ipopost ko sa GC. Pero sinabi ko nga, dapat na andito kayo para may grado kayo. Pangit naman na mag-graduate tayong lahat, kayo, na yung grado ninyo ay kulilat. Okay? Walang problema. Pero mag-graduate kayo, pero yung TOR natin, nakakahiya ba yun? Ano ba to? Magre-reflect talaga yung grade ninyo. Pero wag kayong mag-alala. Si Bishop Parlay, ano naman ito, abundant. Magbigay ng grado. Okay? Don't worry about it. Basta andyan lang kayo lagi. Okay, so 3 yon, okay? Yung una, yun nga, yung ginawa natin ngayong araw na to, gabing ito, ay you introduce yourself. Pangalawa, we set an objectives, ano yung expectation ng bawat isa. Pangatlo, itong output, okay? So ang expectation ko po ay lahat tayo ay may output kahit na 10 pages lang, okay na sa akin yan eh. Yung thesis natin. Tapos 12 na font natin is pwede na yung Arial, di ba? Pwede na yun. Tapos 12 ang font size. Tapos double spacing. Tapos 10 pages. Okay na yan. Lumalaban na yan. Kung sa manok pa yan, pwede nang lutuin para kainin. Okay. So, yun lang po as of tonight. At least we set an ambience. Alam na natin yung atmosphere ng klase natin. And dito na tayo sa other matters. Okay na po ako. Yun na po ang sasabihin ko ngayong gabing ito. I'm satisfied. So, any other matters na pwede nyong itanong, you can ask now. Wala na. Parang mga mata ninyo tulog na yata yung gusto ninyo. Pastor Constante, andyan ako sa Calamba, Laguna this coming Thursday. 9 to 10, 9 to 11. Nasa Palo Alto kay Pastor Maylin. Kilala ko po ako. Sige po, kung sakali man makarating po ako doon. Oo, para tayo, fellowship lang ng konti kasi may Apo. i-confer ako doon si Pastor Roel Medrano. Yung asawa po ni Asawa Pastor. niya. 1 oras lang 'yon. Then kainan, then I will go to Bulacan. I-confer naman pagkagabi sa Rizal, Nueva Ecija. Grabe, isang araw. Talagang busy tatlong po kayo. probinsya. Opo. Hatiin ang oras. Then kinaumagahan sa San Carlos City, Pangasinan. Afternoon ng Friday, Dagupan. Then Opo. sa gabi, Bayambang, Pangasinan. And then after ng conferral doon sa Pangasinan at 10 o'clock in the evening, naiya airport na ako kasi madaling araw dapat andun ako sa Cagayan de Oro City sa Mindanao. Pagka Sunday, isang araw lang doon. Pagka Sunday evening, balik na dito sa Thailand. Talagang busy po kayo talaga. Oo, sige lang. So, yun po. Any questions with regard to our course or sa BAM Academy so that makatulog kayo ng mahimbing? Siya nga po pala, next time, if possible po, nire-require ko sa lahat ito for this year, Pastor Aris or Pastor Art. Last year, hindi ko pa ni-require, pero ngayon, i-require natin. During our class po, 2 bagay ang gusto ko mangyari. Number 1, naka-uniform tayo kung meron. Okay? Ang masteral po, black po tayo. Kung wala pa po kayong logo, okay lang. Pero naka-black na, naka-polo shirt po tayo. Yung may kwilyo. Para at least, mabigyan natin ng, di ba? Maganda naman ganun eh. Na mabigyan natin ng value yung Bible School natin. We set as an example. So, nakaano kayo, tapos kung kakayanin talaga ng internet ninyo, open your camera. Okay? Pero kung hindi kaya, pwede nang makinig sa akin na naka-off. Pero kung sa part ninyo na magtanong kayo or mag-present kayo or something like you are being interpolated, may mga ganun kasi eh. So, natin, i-open natin yung camera. So, uniform and camera. Kayo nang bahala diyan magpa-print siguro kasi para makasave kayo. Kasi pag mag-order kayo sa BAM, medyo mahal 'yun kasi i-delivery pa. So lang, pa-print nyo dito, either i-embroidered ninyo or yung hot press, kayo nang bahala po niyan.
Okay? Basta black po na may kwelyo. Okay? Yan lang. Okay, para maganda yung ano natin sa Master of Philosophy. So, tulog na si Aldrich. Oh. Okay na kayo? Satisfied na ako. Kayo, satisfied na kayo. Baka gusto nyo pang usap-usap na bukas na tayo matapos. Okay na? Okay? Okay na po, Okay. Bishop. Salamat po sa inyo. Sige, closing prayer po tayo. Ito si Aldrich kasi smiling sa ating gabing ito eh. Closing prayer po, Brother Aldrich. Sige po, tayo po ay manalangin. Once more, Father God, we are giving you thanks, Lord, for this fellowship, oh God, for this session that we have together with Bishop Hart. We pray, oh God, tulungan mong bawat sa amin, oh God, so that we enhance our knowledge according, Lord, in our theology, our beliefs. Lord, we pray that you're able to guide us, Lord, and give us wisdom, Lord, so that we may able, oh God, to defend our Christian theology, our philosophy, Christian theology. We thank you for this opportunity that we have, Lord, that we're about to develop, Lord, to enhance this knowledge, oh God. Lord, may your Holy Spirit guide us and lead us, Lord. Keep us all safe, Lord, at ikaw po magpala sa amin, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming mga buhay, Panginoon. Ikaw po ay aming pinasasalamatan, dinadakila. Ito pong aming dalangin sa tanging pangalan mo, Jesus. Amen. Amen. Sagit Amen. lang. Okay. Amen, Meron na akong amen. pinaka-last. Nakalimutan ko talaga sabihin sa inyo. Ano po ba ang kaibahan ng kursong ito sa iba, di ba? Para at least makatulog kayo ng mahimbing. Ang Master of Ministry po, nagtuturo tayo sa mga master ha, how to handle ministries. So ibang approach yun ng pagtuturo, di ba? How to handle ministries, music ministry, ano yung mga ugali natin, ano yung paraan, mga procedural methodology. Ngayon, sa Master of Christian Education, paano pag-handle ng educational system or what we call the educational management. How to manage the educational system. Ibig sabihin, paano pag-design ng Bible study, paano pag-design ng Sunday school, ano yung mga format, yun ang mga Christian education. Okay, sa Apostolic Missiology, Master of Apostolic Missiology, management sa mission, paano pag-design ng isang crusade, paano pag-design ng abroad or overseas mission, anong kailangan, ano yung traumatic experience, ano yung culture shock, ano yung pag-overcome ng mga ganun ang sa Apostolic Missiology. Dito sa inyo, sa philosophy, paano intindihin yung Christian theology. So, something like internalize. Internal sa inyo eh. Sa ibang course, outside, pag-ministry. Sa atin, how to understand deeply our theology. Kaya nga, philosophy. So, naintindihan nyo na. You can differentiate the courses. Okay po. Good night and a double shalom forever. My eternal family, smile muna para sa picture taking as we end our class. 1, 2, 3. Okay. Good night, everyone. Shalom, shalom, Good night, and God bless Bishop. you. See Good you. night po. See you next time. Ano ko lang God yung bless po sa bawat isa. schedule sa inyo next month. Bye-bye. God bless.